Ginawa ka niyang gabi, tapos nagpabuntis ka pa. Binuntis ka lang niya eh. Umalis ka na. Habang hindi ko pa nakakalimutan lahat ng pinagsamahan natin. There's no amount of physical pain equals to the pain that you've given me. We're over. Lynette, I just hope for your happiness at sana hindi ka naguluhin ni Doc Carlos. Pag ginulo ako ni Carlos ulit, alam ko na kung paano ko proprotektahan ang sarili ko. Pati na rin si Annalyn. Alam na sasabihin mo sa mga posibleng tanong ng abogado ni Giselle. Yes, attorney. Not guilty. Pat, nakatira ka pa sa mga magulang mo, cargo ka pa nila. Ngayon, palagay mo, nag-asawa ka na, kahit umalis ka sa inyo, iniisip ka pa rin ng nanay mo. Ganun talaga yung mga nanay. Alam mo ang nanay mo, hanggat nabubuhay yan, hindi yan titigil ng kaiisip para sa magandang kapakanan. Maraming salamat ho sa pagpunta niyo ngayon dito. Ako ang witness sa pagtukot at pagpatay kay Mr. Joselito Pepe Tanyag, ang ama ni Dr. RJ Tanyag. Teka, si Dax yun ah. Ito yung sinasabi ni Ray. Mukhang nagpapa-presscon si Dax. Ano to, Nay? Ba't ka po may baril? Kailan ka pa ba nagkabaril? Anak, huwag mo nang pakilaman yan. Akin to, delikado to eh. Ayun na nga po eh, delikado po yan eh. Eh bakit ka nga po may baril? Hindi kita kailangan sagutin. Hindi ko kailangan ipaliwanag sa'yo lahat ng desisyon ko. Bakit po hindi? Ano po, hindi mo ako iniisip? Eh, Nay, kung ano yung gagawin mo, kung ano yung desisyon mo, apektado ako doon. Nakita mo naman po si Harry, di ba? Nakita mo rin po si Zoe, pati si Justin. Di ba, apektado po sila sa mga ginawa ng mga magulang nila? So, ba't ka po may baril? Hindi mo ako iniisip? Ano, ready ka pong pumatay? Oo. Papatay ako para maprotektahan kita. Nay, ano pa nagsasabi mo? Hindi mo po ba naririnig yung sarili mo? Sobrang mali ng iniisip mo, Nay! Bakit? Mali ba na ipagtanggol kita? Mali ba na ipaglabang kita sa mga taong gustong manakit sa'yo? Mali ba yun? Annalyn, ikaw ang pinaka-importante sa akin. Mawala na ang lahat. Huwag lang ikaw. Kaya ba, diba? Huwag mo nang pakilaman yan. Akin yan. Nay, ano ba? Pwede mo naman ako ipagtanggal eh, pero hindi sa ganyang paraan. Hindi para pumatay ka ng tao. Kailangan ko lumaban ng patas. Anong patas doon? Patas ba yun? Napapatay ka ng tao? Ano, gusto mong matulad kay Mang Moira at kay Don Carlos? Ano sabi mo? Hindi ko kailangan ng nanay na kriminal. Please lang, pwede mo ko ipagtanggol pero hindi yung papatay ka. Alam mo, sa totoo lang, Nay, sa ngayon, hindi na nga ako natatakot kay Doc Carlos eh. Mas natatakot ako sa'yo. Ano sabi mo? Natatakot ka sa akin? Alam mo, ako ang mas natatakot sa'yo. Bakit? Naging doktor ka lang? Hindi mo na ako sinusunod? Paano na lang kapag naging consultant ka? Pag naging successful ka sa buhay mo, ano? Hindi mo na ako ituturing parang nanay mo? Nay, hindi totoo yan. Ano ba nagsasabi mo? Hindi totoo Ano yan. hindi totoo? Annalyn, nagbago ka na. Yung kilala kong Annalyn, yung mabait, yung masunurin, yung magalang. Ikaw, hindi ka na ganun. Nagbago ka na. Kaya pwede ba? Huwag na huwag mo kung pakikialaman. Nay, please lang. Iniisip lang. Ano na? Bitawan mo na, Annalyn! Ano ba? Ano pa sinabi ng bitawan? Ano yun? I think you should see this. May presko ng star witness sa kaso ni Joselito Tanyag. Presscon? Ano namang inaarte niyan? Hindi pa ba sapat na dinidiin niya ako kahit wala akong kasalanan? Dr. Tanyag, you have to see this. Come with me.
Alam ko kung pwede ako managot sa gagawin ko ngayon. Oh, si Dax yan ah. Anong ginagawa niya? Pero hindi ko na ho kayang manahimik. May alam ka ba dyan? Alam mo ba kung ano sasabihin niya sa press? Wala. Anong mali ko dyan? Well, may nakapagsabi sa akin na close daw kayo. What? We're not even friends. Paano kami magiging close? He's just my patient, yun lang. My gosh, ang dami talagang sinungaling dito. I'm sorry, pero nakapagtatakal lang talaga itong ginawa ni Dax. I have a bad feeling about this. May nag-note yun. Natatakot ho akong sa pwede mangyari sa buhay ko. Chang! Oh, si Dax, oh. Nagsasalita sa press. Oo nga, no? Pero mas nakakatakot makasira na ibang buhay. May kailangan ho kayong malaman tungkol sa totoong mastermind sa likod ng pagpatay at pag-kidnap kay Sir Pepe. Ano pinagsasabi nito? Bakit siya nagpapapress con? Baka may bago siyang information, ate. O Beng, ano pa bang bagong information ang sasabihin niya na hindi pa natin alam? Si Moira Tanyag ang mastermind, hindi ba? Anong bagong impormasyon mo sa kanya? May iba pa ba siyang kasabwat? Hindi si Moira Tanyag ang mastermind. Hindi siya ang totoong nagpadukot at nagpapatay kay Mr. Joselito Tanyag. Wala siyang kasalanan. Ano bang pinagsasabi nitong Dax na to? He's lying! Mamamatay tao si Moira at alam na natin na siya ang mastermind ng lahat. Wala nang iba. That woman deserves to be in freaking jail! Teka, sigurado ka ba sa sinasabi mo? Meron bang nagpuwersa sa inyo, Mr. Dacanay, para baguhin ang unang statement na sinabi niyo dito sa amin? Wala ho. Gusto ko lang malaman yung katotohanan. Mr. Dacanay, kung hindi si Mrs. Moira Tanyag ang nagpadukot at nagpapatay kay Mr. Joselito Tanyag, sino ba talaga ang totoong mastermind dito? Ang totoong mastermind sa pagkidnap at pagdukot kay Mr. Joselito Tanyag. Eh, si Dr. Carlos Benitez. What? Ang sinasabi mo bang Dr. Carlos Benitez ay ang dating medical director ng East Ridge Medical Center? Opo. Siya po, wala nang iba. Mr. Dacanay, saglit lang ho Nalilito na kami lahat dito eh. Una, ang sabi mo, si Mrs. Moira Tanyag ang mastermind sa pagpapadukot kay Mr. Joselito Pepe Tanyag. Eh bakit nag-iiba na naman ang mga statement mo ngayon? Dahil ito ang totoo. Hindi ko na kaya magtago sa kasinungalingan. Gusto kong sabihin yung nalalaman ko, si Dr. Carlos Benitez ang totoong nagplano at may gawa ng lahat. Naloko na. Bumaliktad na. Mukhang maabsuelto pa sa kasong mami mo, Zoe. Or maybe, talagang inosente siya. Just like what she's been trying to tell us this whole time. Ewan ko. Naiwagaan na talaga ako sa Dax na yan. Tingin mo, naka-apekto ba sa desisyon niya ngayon ang pagiging doktor mo sa kanya? Hindi ko alam. I don't know what's going on through his head. I mean,
He's just my patient again. And outside work, hindi ko naman alam kung anong ginagawa niya eh. So please, stop insinuating na may alam ako dito kasi wala naman ako alam. Now I wonder kung sino talagang totoong mastermind sa nangyari kay Sir Pepe. Bitawan mo! Tay, tama na! Please! Please lang! Tumigil! Tama na! Nay! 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 Lola! Ninang, dali! Ay! Diyos, sandali! Nay! Kung si Dr. Benitez pala ang totoong mastermind, bakit si Mrs. Moira Tanyag ang itinuro mo? Dahil yun ang gusto ni Dr. Carlos. Gusto niyang ituro ko si Moira para pagtakpan ang kasalanan niya. Sabi niya, madali lang daw paniwalaan yun dahil matagal nang may galit si Moira sa pamilya ni Sir Pepe. Saglit lang ho, Mr. Takanay, ha? Kung nagsinungaling na kayo nung una, paano kami maniniwala this time na talagang nagsasabi ka ng totoo? Paano mo mapapatunayan ang mga sinasabi mo ngayon? O, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Yun ang sinasabi ko. Hintayin niyo na lang yung mga susunod kong statement. Sa ngayon, yun lang yung masasabi ko para patunayan yung mga sinasabi. Ah, Mr. Takanay, meron pa kami sasabihin. Marami pa kami sasabihin. Sir, meron pa kami katanungan. Sir! Good job. This is unbelievable! Nagsisinungaling si Dax Ubeng! Si Carlos talaga yun ang ituturo niya? I'm sorry but I'm not buying it! Ate, lahat tayo nagulat sa pag-iiba ng statement ni Dax. Pero walang mangyayari kung paiiralin natin ang galit. Kaya please, calm down. Calm down? How can you expect me to calm down when nasa dulo na tayo ng proseso para maipakulong natin si Moira and then suddenly, this script changes gears? Bakit siya nagsisinungaling, Ubeng? Look, hindi ba? Merong mali eh. May mali sa statement ni Dax. Merong nangyayari na hindi natin nalalaman. Natatandaan mo, nung una nating nakausap si Dax, ang sabi niya, siguradong sigurado siya na si Moira ang mastermind ng lahat at wala nang ibang kasabwat. Pagkatapos ngayon biglang si Carlos ang ituturo niya? I mean, hindi sa kinakampihan ko si Carlos, pero I don't see how it can happen. Kung may galit man siya, maaring kay Annalyn, kay Lynette, pero kay Papa, wala akong makitang motibo kung paano niyang magagawa yung kay Papa. Diba? He is lying! Freaking liar! Pero ate, bakit naman magsisinungaling si Dax? Hindi ko din alam eh. I don't know why this guy's lying. Shifting gears last minute. I don't know. But there's only one way to find out. Ay! Ay! Ano nangyari, Annalyn? Lynette! Ay! Ano ba nangyari? Lynette! Magina, Diyos ko po! Lynette! Ano yan? Annalyn! Lynette! Ba't may baril dito? Ano nangyari sa inyo? Hello, Annalyn. Hello, Tay! Tay, si nanay po, may nangyari kay nanay na imatay po siya! Ano? Dadali na po namin siya sa Apex! Sige, nandito ako. Aantayin ko kayo. Sige po! Ito na si Apex. Diyan, bilisan niyo dyan. Dali, bakit wala si nanay? Teka lang, dahan ng ulo. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Dali sa kabila. Diretso niyo. Bakit? Anong nangyari? Si Lynette daw hinimatay. What? Dadalhin daw siya dito ni na Annalyn. Excuse me, ate. I have to go.
to start my morning. Grabe yung Dax, no? Yung statement, yung shifting, biglang liko eh. Parang motel lang eh. Totoo, Mars. Alam mo yung plot twist nung pinagsasasabi ni Kuya mo? Totoo. Imagine from Moira to Carlos yung drama. Nakakaloka. Eh, baka naman talagang nagbago na siya this time. Talaga ba? Doc naman, naniwala ka naman kaagad doon. Wala namang basehan. Saka sabihin na natin na hindi nga imposibleng magawa ni Doc Carlos yun. Kasi di ba yung ginawa niya kay Tita Lynette? Pero? Kaya lang, pagdating kay Don Pepe, wala namang koneksyon. Anong kinalaman niya kay Don Pepe? Pinag-uusapan niyo ba yung lolo ko? Ma'am, napanood mo na yung interview nung Dax? Tungkol daw dun sa totoong mastermind sa pagkamatay ni Sir Pepe. Hindi si Moira Tanyag ang mastermind. Hindi siya ang totoong nagpadukot at nagpapatay kay Mr. Joselito Tanyag. Wala siyang kasalanan. Kung hindi si Mrs. Moira Tanyag ang nagpadukot at nagpapatay kay Mr. Joselito Tanyag, sino ba talaga ang totoong mastermind dito? Ang totoong mastermind sa pagkidnap at pagdukot kay Mr. Joselito Tanyag. Ay si Dr. Carlos Benitez. Zoe, may kinalaman ka ba sa pagbabago ng isip ni Dax? Ikaw ba nag-impluwensya sa kanya na baguhin niya yung statement niya? Teka, bakit ako pinagdududahan mo? Ay, sino ba? Eh, di ba close kayo? He's your secret friend or whatever, di ba? So, ulitin ko yung tanong ko sa'yo. May kinalaman ka ba sa pagbabago ng isip niya? Wala. Paano ko naman gagawin yun? Hindi ko naman hawak yung utak niya. Eh, di ba may gusto sa'yo si Dax? Baka ginagamit mo yung feelings niya sa'yo para makuha mo yung gusto mo. Well, yes. He did mention that he liked me. Pero hanggang doon na lang yun. Binasted ko siya. And in case you haven't heard, I am seeing someone else. But still, you can't deny the fact na anak ka ni Moira Tanyag. At kung may makita kang opportunity para makalaya siya, gagawin mo yun. You know what, Justine? No way, not this time. Kasi magulo na ang lahat at ayoko nang makisali pa. As much as I want to help my mom, ayoko naman sirain yung tiwalang binigay sa akin ni Annalyn at ni Daddy. At kung makakalaya man yung mommy ko, gusto ko sa malinis na paraan. You know what? I love my mom so much. Pero if she's innocent, makakalaya siya nang hindi ko siya tinutulungan. And right now, mas nangingibabaw yung pagiging apo ko kaysa sa pagiging anak ko. Kasi gusto kong patunayan sa'yo, sa inyong lahat, na bumabawi ako. You know what? Hindi ko na kayo pipilitin kung ayaw niyo maniwala sa akin. Isipin niyo kung anong gusto niyo isipin. Bahala kayo. Hello? Oh, parang sintonado ata ang tono mo. Diba, I'm calling to congratulate you, anak. Job well done, my dear. Sorry, marami nang nangyayari dito. Pagkatapos nilang mapanood yung statement ni Dax. Just don't mind them. Panindigan mo lang na wala kang alam. Konti na lang makakalabas na ako rito. Hindi ko alam kung anong gayuma ang ginamit mo kay Dax para mahulog siya sa'yo. Pero ang importante, nabilog mo yung ulo niya at makakalabas na rin ako dito. Patient is Lynette Santos, 38 years old. The chief complaint of loss of consciousness. Kanina, chinek ko yung BPM niya. Yung pulse rate niya is 41. Tapos bago dumating sa ospital, 38 BPM na lang.
Pa-insert tayo ng IV line and run plain NSS at 100cc per hour. Tapos prepare mannitol and standby for possible intubation. Baka na rin kami na bahala dito. BP 160/110, Doc. Vital signs are abnormal. Increased BP, low heart rate, irregular breathing. This is Cushing's reflex. There may be increased ICP, but I need to rule out an intracranial hematoma. Let's do a stat cranial CT scan to confirm my diagnosis. Ito talaga. Ano nangyari? Naimati po kasi si nanay nung nagtatalo po kami tungkol dun sa baril po sa bahay. Baril? May baril si Lynette? Hindi po talaga ako makapaniwala na magtatalo po kami dahil sa baril. At hindi ko po maintindihan kung saan niya po makukuha yun. Ano yung binili niya po yun? Annalyn, may sasabihin sana ako sa'yo. Sa akin galing yung baril ng nanay mo. Po! Ano po, Tito Michael? Ba't niyo naman po siya bibigyan ng baril? Ano po bang alam niya sa baril? Annalyn, makinig ka, ha? Si Carlos hindi pa nahanap. Hindi natin alam kung kailan siya susulpot. Kaya nakiusap ang nanay mo na hanapan ko siya ng baril. Siguro nag-aalala siya sa'yo, natatakot siya. Gusto kanyang protektahan. Tito Michael naman eh. Sana kinausap mo na lang po si nanay. Ba't hindi mo po in-explain sa kanya na hindi po safe na may baril po sa bahay? Ano po gusto mong gawin niya? Patayin si Doc Carlos? Annalyn, maniwala ka. Ilang beses ko siyang kinumbinsi to the point na sinabi ko sa kanya yung pros and cons sa pagkakaroon ng isang baril. Pero talagang desidido siya eh. Annalyn, kilala naman natin ang nanay mo eh. Gagawin niya lahat. Dahil mahal na mahal ka niya. Itataya niya ang buhay niya para sa'yo. Sorry anak, siguro dapat hindi ko na pinipigyan nanay mo. Pero sana maintindihan mo siya. Ayaw niya lang siguro mangyayari sa'yo yung pinagdaan niya sa kamay ni Carlos. Pero kahit pa paano, gusto niya lang ng proteksyon, security. Lalo na ngayon, baka makalaya si Moira. Si Ma'am Moira? Paano naman po makakalaya si Ma'am Moira? Hindi mo ba alam? Nagpa-press con si Dax. Binawi niya yung statement niya labang kay Moira. Po? Sinabi niya na hindi daw si Moira ang mastermind at nagpakidnap sa lolo Pepe mo, kundi si Doc Carlos. Konting tiis, konting drama, at makakalabas na ako sa kulungan na to. Isipin mo na lang yung susuotin mo for my grand comeback. Gusto mong makalabas sa kulungan ng nanay mo at ginagamit mo si Dax. It's so obvious. Plinano mo lahat ng ito. Bakit hindi niyo nalang paniwalaan si Dax? Paano kung nagsasabi siya ng totoo? Na inosente nga si Mami. Huwag kang gumawa ng kwento tungkol sa dad ko! Binago daw po ni Dax yung statement niya. Huwag mo na isipin yan, anak. Mag-focus ka muna sa nanay mo, ha? Based sa CT scan results, may namumuong dugo sa utak ng nanay mo. We need to prepare for craniotomy and evacuation of the hematoma. Dr. Antonio, ikaw mag-assist sa akin. Copy, Doc. Doc, with all due respect po, pero gusto kong ako yung mag-opera kay nanay.